Okay, balik po tayo. Bakit po kaya naisipan nila na ito po ay mas advantageous daw, itong artificial meat kaysa sa traditional meat? Pero sinasabi po nila kasi na ang traditional meat is inefficient, sabi po ni Bill Gates. Bakit daw ho? Kasi it takes 17 kilograms of feeds. Isipin po ninyo sa batay sa kanilang pag-estimate, 17 kilos ng feeds daw po ang kakainin ng isang hayop para makapag-produce lang ng 1 kilong karne. At bukod pa ho dyan, kailangan mo ng more than 6,000 liters ng tubig para makapag-produce ka ng 1 kilo ng karne. Kung ang karne po tumitimbang ng 40 kilos, times 40 po natin yung sinasabi nila na computation yan. Pero para sa akin po, it's too much, no? Yung computation and estimate po nila parang sobrang napakataas po niya, no? At sinasabi po nila, yung laboratory grown meat requires 100 times less land. Ibig sabihin, wala nga po silang kailangang lupa rito, kaya 100 times na mas kakaunting lupa ang kailangan po nila and 5 times na mas kakaunting tubig, no? So ibig sabihin dito, makakapag-produce po sila ng karne 7 times much cheaper sa kanilang pag-estimate dito or maybe more than 7 times much cheaper kumpara sa traditional meat na pagpo-produce ng mga pagkain, no? So paano nila ginagawa po yan, no? Sa sinasabi nila. So sinasabi po nila yung clean artificial meat requires biopsy, no? So medyo medical term po ito, biopsy sa cell ng tao, tapos or ng animal, and then yung scientist naman, merong mga kumbaga yun po yung mga parang farmer nila, yung mga scientist, ipapalakihin po ito sa itong muscle cell na to, no, ng hayop, at i-develop po ito dun sa loob ng laboratory. Pag na-develop po ito dun sa loob ng laboratory, lalaki po ito, lalago po ito, at parang ang kanilang pagtaya ito pa inahambing nila sa isang brewery ng alak. Parang ganun pong klase ng planta ang kanilang gagawin, no? Parang yung itong artificial meat na to para bang gumagawa daw po sila ng isang baby food, no? Kumbaga parang alam niyo po ba yung Cerelac ganyan o yung mga Gerber, no? Parang ganun daw po yung gagawin nila. No, kung kailangan ilalagay sa bote yan o sa isang plastic po yan. So habang maliit po yan, pinaprocess po yan sa mga machine, sa laboratory, hanggang maging suka sa timbang po na kanilang pangangailangan. Halimbawa po, ibabalutin nila sa tig-kakalating kilo, tig-1 kilo. Ganyan po ang magiging proseso nila sa sinasabi nilang laboratory procedure po na yan. At sabi po ng MIT, yung Massachusetts Institute of Technology, sabi po dito ni Bill Gates, I don't think the poorest 80 countries will be eating synthetic beef. No? Alam na rin po niya yung mga mahihirap hindi po to bibilin dahil yung mga mahihirap po sa palagay po niya ay tatangkilikin pa rin po yung traditional way of farming. Pero yung mga ini-encourage niya, yung mga mayayamang bansa, lalo na po yung mga bansa sa Amerika at sa Europa, na dapat mag-ship na po dito sa synthetic beef. In Tel Aviv, Israel, may have found the holy grail of cultured meat production, a steak. The world's already seen hamburger meats, but this is different. Yeah, that's different. Those are pieces of steak. We believe that for cell-cultured meat to be a real option in the market, it has to reproduce the texture and the experience of the conventional meat. Olive Farm's steak starts its life in this nitrogen tank. That's where the frozen animal cells are kept. You gonna take us to the slaughterhouse now? We don't have slaughterhouses, but we have cows. This cow is named Gertrude. This is a cow named Gertrude, okay? Yeah, and that's the second cow named Alberta. So this is Gertrude. What you can see in there are cells, which are actually real cow cells, which we have isolated from a real animal. Is the cow still alive? And we don't hurt the cow. The conditions inside these refrigerator cows are meant to replicate the bodies of living cows, where cells naturally multiply. So this is actually probably one of the, or maybe the first piece of beef tissue. After roughly 3 to 5 weeks in Gertrude, these small beef pieces will grow into a thin slice of steak, roughly the size of a credit card. Most cattle are slaughtered after 2.5 years. Ngayon, ito pong sinasabi nila to, meron pong mga argumento dito. No? Basahin po natin yung sinabi ng The Food Institute. Kasi marami po silang mga pagkontra po dito at mga paniniwala na hindi po sila sang-ayon dito. So sabi po dito sa Food Institute, the argument for alternative
protein. Plant and cell-based meat alternatives use a fraction of the land, water, and energy. Yun po yung pinapaliwanag natin kanina. They also reduce concerns linked to animal welfare and human health, including foodborne illness. Ito na nga po yung sinasabi natin, no, na meron pong mga, pag nag-alaga ka ng hayop traditionally, na meron daw po mga sakit, so maiiwasan daw po yon yung mga pagkalat ng mga sakit, gaya ng mga tinatawag na African swine flu, yung mga ganun, example, sa pamamagitan ng laboratory. So maiiwasan daw po yan. Antibiotic resistance and infectious diseases. Gates' suggestion to totally shift the demand for synthetic beef through regulation received considerable criticism. But vegan meat companies like Beyond Meat and Impossible Foods have already carved out a growing niche. No, meron na po sila mga kliyente rito, a niche with consumers, and continue to gain traction through investors like Bill Gates and his partners. By 2025, sabi nila dito, the plant-based meat industry is estimated to be valued at 27.9 billion, sabi po dito sa The Food Institute, no? It's also worth noting that Gates invest in cell-based producers like Memphis Meats will grow portions of real meat in laboratory settings. So, sinasabi rin po dito na yung mga tao po sabi po ng Kearney Report, estimated by 2040 up to 2050 na 60% to 70% of all, o yung global po pangkalahatan na tatangkilik dito ay tatangkilikin o kakain na daw po nitong tinatawag na cell-based meats. Ano po yung mga magiging problema dito natin, no, na sinasabi? Ang sinasabi po natin dito parang para sa atin, parang anong klaseng pagkain po ba ito? Ito po ba magiging parang another junk food na naman po ba ito? Another junk food in the making na naman po ba ito? Para kung kumbaga yung mga luncheon meat, yung mga binibenta ng mga nilata, di ba? Ayun po yung mga artificial mga meat din po yan, pero kumbaga hindi naman po yan talaga natural na mga pagkain. In fact, itong mga pagkain na to ay napakaalat nito at nagkakaroon ng mga sakit ang idinudulot nito sa kalusugan ng mga tao, no? Pangalawa, ito po yung sinasabi nating another cancer causing food industry na naman po ito, na artificial food, no? Kaya kung makikita po natin sa bansa natin, number 2 po ang cancer sa napakaraming namamatay na tao. No, tinalakay po natin yan sa isang vlog po natin, no? Yung top 10 leading causes of death in the Philippines. Number 2 po yung cancer, number 1 yung sakit sa puso. No, so ito po yung mga dahilan ng mga pagkain na to na kinakain natin o kakainin natin na nagbibigay ng mga sakit sa mga tao. At parang nakikita natin parang pinangungunahan na nila yung Diyos, no? Dahil sa imbis na natural procedure na pag-aalaga ng hayop, isipin niyo magkakaroon ng karne na hindi naman inaalagaan yung hayop. Magkakaroon ng karne sa pamamagitan ng laboratory or still technology. So parang pinangungunahan na nila dito yung Diyos. Hindi natin nga alam kung talagang karne ng hayop ang gagawin nila dyan Baka magkaroon sa susunod, magkakaroon sila ng eksperimento dyan, yung gagamitin nila, yung cell-based na ng tao. Hindi natin alam, no? Dahil kung ano-anong mga naiisip nito, hindi natin alam kung anong mga nasa isip nila. No? Hindi natin kontrolado yan. At pwede nilang gawin yan, no? Na gagawin nila balang araw. Ito nga mga bakuna nga hindi nga natin alam yung mga side effects nito, di ba? Or alam na nga natin na nakamamatay ito at saka maraming nagkakasakit dito, pero patuloy pa rin nilang ginagawa yan. Kaya maghanda po tayo dito, no? Darating ang panahon mas marami na ho ang mga tinatawag na plant-based meat or yung mga laboratory cell-based grown meat na tinatawag natin. So panoorin pa po natin kung ano po masasabi ng mga ibang eksperto o kaya ng mga ibang mga food expert natin tungkol po dito sa plant-based meat na to. Magandang araw po sa inyo lahat. So the idea of creating synthetic meat, it seems antithetical to everything I believe in, which is to say, I see it as the enemy. Anytime you discuss food as sustenance first, without any consideration for happiness, joy, magic even. We waste a lot of meat in this country. There are plenty of cuts of meat off the animal that we throw away and do not use.
and you can make wonderful things out of those products. I think we should be doing that long before we start thinking about a growing meat-like product in the lab. And if you're a vegetarian or a vegan, and you are spending your time patting yourself on the back that you're eating a meat-like substitute made from some weird soy product, how do you think they develop that stuff? Like, how do they know it tastes like meat? Somebody somewhere is killing something, believe me. Are ranchers like yourself talking about this new cell-cultured meat? As I like to call it, fake meat. As president of the National Cattlemen's Beef Association, 100% of the places I go, that's what producers want me to talk about. There's a law that was passed in Missouri, and that law stipulates that in order to call something meat, it has to come from an actual animal. Right.